Itago nyo na lang ako sa pangalang Naya. Napansin ko na palaging may message ang pinsan ng asawa ko sa kanya. Sabi ko pa, bakit parang broken-hearted yung pinsan mo? Sagot sa akin ng asawa ko, hayaan mo na yun. At ginawa ko naman. Pero DJ Rocky at DJ Jello, iba ang kutob. Isang araw, sinabi niya pang uuwi siya sa kanila dahil may inuman daw silang magpipinsan. Nagtaka uli ako kasi tuwing uuwi naman siya ron, lagi kaming kasama. Pero ang sabi naman niya sa akin, hindi na raw kailangan dahil uuwi rin naman agad siya. So pinayagan ko ang asawa ko. Sumapit ang 12:00. Wala pa rin ang asawa ko. Tumawag ako ng paulit-ulit, sinagot pero walang nagsasalita. Maya-maya pa, may narinig akong ungol mula sa kabilang linya. Ay may babaeng nagsalita. Anong gusto mo? Kaya mo pa?